karon mga Jojo, so nikapat ko so 21,540 ang ato ang nalikom nga cash. Dili lang kato guys, napay mga grocery nga ilahang madawat, so mao kini mga grocery. Sobra talagang pagpasalamat ni nanay dahil sa natanggap nilang tulong. Dahil sa sobrang kasiyahan na maraming mga riders ang tumutulong sa kanila, si tatay ay hindi mapigilang umiyak. Good morning mga Jojo. So ngayon pupunta po tayo sa Furokpur, Carmen, Davao del Norte dahil mag-charity po tayo doon. Dahil isa po tayo sa na-invite na makilahok sa kanilang ginagawang charity at may dalawang beneficiary po na si nanay at tatay. Si nanay na operahan at si tatay din na operahan, kaya need nila ng tulong at sila ngayon ang palarang makatanggap ng konting tulong galing po sa mga riders, kaya let's go. At hindi nagtagal nakarating din po tayo sa kanilang gym at buti na lang at dito sa gym nila ginanap kasi sa dami namang mga riders. O tingnan nyo naman, at heto na, nakarating na po tayo. Mr. Jojo, so please follow Mr. Jojo sa iyang page. So niya itong mga soke na ito niya. Last time sa mga video nag-comment nga nakakuha cellphone. Yes, automatic home credit page na ako sa may Robinson's Appliance. Tago, gusto ka mangutag appliances, cellphone na brand new, i-PM lang ko, bisitahan ko dito. Back to you, Master Jojo. Okay, thank you. At syempre nakarating na tayo dito sa gym at dito ginanapan ng charity, kaya hindi ko na pinalampas ang pagkataong ito at pina-shoutout ko na yung mga kasamahan nating mga riders. Shoutout muna tayo dahil baka manlood itong mga kaibigan natin, kaya i-shoutout muna tayo. Ito, minamasid ko muna ang paligid kasi namangha ko dahil sa sobrang dami ng mga riders. At ito, pinuntahan natin ang ating kasamahang riders, Ram RGBI, at shoutout na tayo dito. Una pala si Ma'am Sisi. At dito pinuntahan ko si idol, maraming idol natin dito, mga master, mga idol. So pinuntahan ko sila, pina-shout out. Good morning, Kajojo. Idol Ram. Idol Ram RGBI ni. Okay, din ba ta? Idol Jojo, nga daw naulahay daw ka. Ingon ni Sisi Vlog. Kung sa inyo, nagbaha, nagulan, unsa man daw. Nagkadlawnan mi uli kay nami gento dito ba? May kasabihan tayo, ang mali ay mali. Kaya nga tinama namin, bumunta kami dito. Idol! Bakang tagal mo. Nalit yun. Dakopol! Ay, dali. Chismis mo. Chismis. Then, ikalima, nakakita yung ginawa ng Unicast Assistance na 10,000 pesos. Okay. Sa may kasunte. Hello, shout out. Paano ko na nabigyan si kaso niya? Nakadlawnan mi uli kay napang mi giadto ba? Sige, shout out. Hello, shout out pala sa followers ni Mr. Jojo. Please follow guys sa Tropang Sipan. Si Pata, oy. Dala ba ni ma'am? Shout out, ma'am. Silent kasi ma'am. So, kung ano na si ma'am nga pina-silent mo, Brennan? Silent mo, Brennan. Tapos, shout out. Hi! Shoutout din ako din si Megan May. Shoutout, salamat sa pag-alin sa charity. Join na mo sunod. Hi! Okay. Shout out sa Shout out tayo Jojo Pitik. Shout out Mr. Jojo. Mr. Jojo lang dahil itong di na ganahan siya. Balik mo ha. Para tabangan ko ninyo. Nag-listen ko gusto na. May stop ko ako. Ano ba ka? Asa? Katong liwan na rides. Uy! Pagkapunta ko, ano linggo. Kuya mo to. Lungit ako eh. Nalakarang na. Ilong nagtambal kaya mintin. Tungod sa 800. Shout out Mr. Jojo, ang atong amigo dire sa Kapanabo. Shout out Pitik na PWD. Pitik na PWD. Okay, so at least na-promote ako sa Shout out. Si
Bishop Ruel Milicio. Shout out no, na napunta diri sa Barangay Taba no, Carmen. Shout out dai ko ka Master Jojo o sa kuang page dai no, Maxi Traveler from Tagum City, walay laing pinakaluyan. Ako Mao kani si Maxi, grabe kuya ko nagtingog ni. kuya, ay kuya. Sa totol. Do, wala may ang ginabugoy kaon. Okay. Kaon. Picture sa sila picture. Picture sa. Video sa tabi sa. Video mo ni. Video ni. Okay. Shout out po, Maxi Traveler. At dito naman na side ay nagpicture muna kami at hindi ko na inuop yung camera para makikita ang mga kaganapan na kung anong ginagawa nakin dito. Nakin. So pasensya na yung Tagalog ko kasi hindi tayo marunong magtagalog kaya ito. At dito purma-purma muna si Mr. Jojo, pakit-cute muna dahil si Home Credit Prince ang nag-picture. Gusto kasi niya mag-selfie kami kaya ito. At si Mako naman nagdagan-dagan at ito nasa likdan na tayo ang camera natin dahil nipurma din si Mako. Okay. Alright. At ilang oras ang lumipas at tinawag na si Iyay Pasaway dahil may dala siyang Iyay soap para din yan sa beneficiary natin dahil para binigyan niya ng panimulang negosyo pangkabuhayan showcase. Kaya pakinggan natin ang sinasabi ni Iyay Pasaway. Aside from all the goods na naadre, pwede din sila mag-start, pwede nila maligya sa mga paggawa sila mga apos. Shout out sa Tagum City, lapida sa Carmen, Davao del Norte. Night charity event karon sa duha ka beneficiary na sponsored ang Boom Tagum chapter and Biggie chapter. Okay. Mga idol na to. Okay, so yung mga MRCI. Okay, mga MRCI. Direta. Totol. Wala, ay sa. Totol. Wala shout out. Okay. Okay. Totol. Shout out. Shout out kay post na sa YouTube. Okay. Shout out. Nahiya si idol. Okay. Dito. Shout out dol. Good morning dol. May ilo si idol ba? Okay, shout out sa. Idol sa ko dito kay. Tubon kay dol. Sige. Ay, murag nakakag si Miluya pa si idol. Wala pa ni trabaho dol. Sige. Shout out. Ay. Shout out kaya ka. Ay, si idol ba dire? Sige, takulungan tani be. Okay. Paki-follow ko siyang page guys, Mr. Jojo guys. Like-and-follow, share guys. O, Lagnerex. Lagnerex. Shout out mga idol. Oy, hello bro sa idol oh. Shout out. Okay ba? Okay. Shout out mga idol. Jason. Shout out Jason ang mga ayon. Okay. Shout out Jason. Shout out dun. Okay, shout out. Shout out. Tara idol oh. Idol, shout out. Berita lagi. Shout out dun. Shout out. Lagi ada nih, shout out. Ay, dili. Kana man mga idol ako skillet eh, nabahiti ro ni. Shout out dun. Say shout out na. Shout out.
Shout out. Ate Riba, kanta. Edge Cup, solid! Okay. Shout out. Shout out sa Honda Click Rally Philippines Davao Chapter. Bakit ka ba? Bakit nga ba? You tell me. Shout out doon. Nahiya si Idol. Maluhay ka lang. Shout out lang. Idol, isa-isa rin para umimahay. Okay. Shout out doon. Shout out! Malalay! Ay! Buta malalay yun. Hindi basta-basta. Sabot ito po ako. Sila na. Shout out doon. Shout out! YEC 155 CP. Okay, mga idol kayo mga... YEC 155 Davao Main. Oh. Aho! Aho! Sabot ito tisoy oh. Puro nagsikon ba si... Parang si Cardano. Shout out, tiwas nag-shout out doon. Busy kayo, request na backup. Idol, shout out. Siya pa isa idol, silent pa kayo. Okay. Shout out doon. Okay, shout out. Kompleto dyan. Dili na po ta. Shout out mga ka-Jojo. Hello, Mr. Jojo. Davao Catholic Riders Club. Okay, shout out. Shout out sa lahat. Okay. Kapay mga idol rin ako. Shout out. Shout out. Shout out doon. Shout out ako lang sa CJ. DCRC, Davao, man. DCRC Davao. So, nakasabay nga po ni sa unang charity. Mga mag-iitang charity nga po ni mga karaang charity na ni sila mga DCRC. Okay, shout out tol. Shout out Davao Catholic Riders Club. Davao Catholic. Uy! Ayun! Sa buhos! Buhos ay buhos. Sulti. Pila na yung uyab? Wain town. Ano kayo, buhos muna siya. Buhos ay buhos. Buhos. Buhos na ron kay tawag ng formal. Okay, shout out tol. Kompleto dyan ha. Okay, dito na po ta. Shout out! Shout out mga idol! Shout out. Okay, mga idol, shout out tol! Morning. Idol, shout out! Si Miguel Uya, nagkato ka. Hello, good morning. Shout out. PCRCI. Davao Min. Okay, mga pag-iitang mga charity. Davao Min. At pagkatapos nating mapa-shoutout ang mga kasamahan nating mga riders at ito medyo natin ang kanilang mga tarp at siyempre ang ating Boom Tagum Vloggers of One Mindanao atong tarp Boom Tagum chapter sector. At ito na picture muna tayo at dito kita talaga sa mga mukha ng mga riders na kahit malayo pa man ang pinanggalingan nila ay masaya pa rin sila na masaya silang na napabot ang kanilang mga tulong. Kaya ito mga riders ang saya ng kanilang mga mukha at sabayan pa ng mga magaganda at napakaastig na mga motor. Kaya ito importante na pa-shoutout ko silang lahat at walang mahay silang lahat nga na-shoutout natin. At ito ang ating mga relief goods o bugas at saka mamaya naman ay bibilangin kung magkanong inabot ng ating nalikom na mga pera at yon ay dahil sa mga riders na hindi man kalakihan ang binigay pero pag inipon mo lahat ay malaking tulong na po yun. Kaya itong mga kasamahan natin mga riders ito ipauwi na sila kasi patapos na rin ang ating charity at kami na ang magbilang at hatiin sa dalawa yung mga nalikom nating mga relief goods at saka pera. Kaya ride safe mga idol, mga sir, mga ma'am, ride safe always and God bless us all and more blessings pa na dumating sa atin at sa inyo at para mas marami pa tayong matulungan, marami pa kayong matulungan na mga nangangailangan. Kaya God bless us all at maraming salamat din pala kay Kapitan at sa kanilang barangay officials nga tumulong rin at assist at saka nakagamit tayo sa kanilang gym
Ang laki talaga ng kanilang gym. Napaka-supportive talaga ng kanilang barangay official. Shout out! Thank you, UMRC Davao. Daghang salamat. Okay. Red safe. One, two, three, four, five, six, seven, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21,000. Yay! Pila kuan? 21,000 pa, hindi pa kasali yung mga barya. At dito binibilang na kung ilan talaga ang nalikom dahil may mga barya-barya kasi, kaya binibilang na kung ilan talaga ang nalikom natin. May 21,000 na tayong nabilang at may mga barya-barya, kaya binibilang na ng kasamahan nating mga lady riders. Kaya eto. Okay, maraming salamat pala sa lahat ng mga riders na nakilahok. Dahil sa inyo, dahil sa atin, ito ang nalikom natin. At sa lahat ng mga may magagandang mga puso, at kahit hindi man sila nakarating, may pinaabot silang mga GCash, ay Sobri, at yung mga kasamahan nating mga malalayo ang lugar na hindi na nakarating. Maraming salamat sa inyo, at sana'y may mas marami pang mga blessing na darating sa inyo para mas marami pa kayong matulungan, mas marami pa tayong matulungan. Kaya ingat po lagi, ride safe mga idol, mga master, sir, ma'am. Magkano na ano? Ay, hindi pa tapos. Marikay, tumakbo ka na dito ng Kagawad. Ayun, barangay dito. Barangay. Presidente dito. Ay, tagay kong piso! Wala na lang. Piso! Why problema niya ang piso? Piso lang. Oh, piso. Okay. Walang singkol, piso ro jud. So, ayan guys. Sige. So, monitoran cash karon guys na nadawat sa atong beneficiary. Cash plus grocery. 500 niya, 500. 40 pesos. So, 21,520, divide. 21,540. 40, ayun. So guys, ang nalikong po namin na pera is 21,540 plus mga groceries. Para po yan sa ating Divide to. beneficiary. And then, divide Divide to to po is natin yan kasi 10,770. ayun, 10,770 ang ibigay natin sa kanila bawat isa. Bawat isa. So, ayan guys, thank you. Bye. Okay, so dito, okay, yan. So matotal yan guys sa ating yan. 21,540. So ayan guys. 776. Gawin mo. So, what's up mga kajojo? So, karon mga kajojo, so nagkapat ko so 21,540 ang ato ang nalikom nga cash. O wala pa na ilabot, dapat tayo. Ay, pitikin mo babe, then rewards pa. Kami laboy gala. Ay, pitikin mo babe, then rewards pa. Kami laboy gala. Dili pa rin gawa sa cash nga ato ang nalikom na pa joy groceries. So, moto mga kajojo. So, karon mo ni atong mga beneficiary. Mo ni atong mga beneficiary. Salamat kayo sa pag-video. Mo ni atong mga beneficiary. Salamat kayo sa mo ni atong beneficiary. So, tay, sir, nagit tay mura 10,000 ka pin mo kay 21,000 man atong nalikom nga cash. Mo sana na tay grocery. Unsa man atong sulti tay? Salamat yun. Naka-receive siya karong adlaw og 10,700. Okay lang. Tatay Richard. May Tatay Richard naman tayo. Okay lang yung magkaiyak para malabas ang kasaya ng kalooban. Ang saya ng kalooban. Salamat sa inyo. Hindi na makapagsalita si tatay dahil sa kanyang kasiyahan. At kay nanay. Yung tanan. Okay, you're welcome po. Kuya, ang Okay. napunta din sa iyo. No man can perfect except God. Okay. At ito kitang-kita sa kanilang mga mata ni nanay at tatay ang kaligayahan at hindi nila kalain na sila ang
palarang beneficiary ngayong araw. Kaya sobra-sobra talaga ang kanilang kaligayahan. Nagsiparit sila ma'am. Oh, okay. Og si ma'am iyay pod pasaway, di pod ito siya pod ang prepare dito. Dalawang sako sila at mga grocery. Sako in some kilo. Oh, saka marami pa. Oh, may 10,000 sila ka. May 10,000 pesos sila at may grocery pa. Oh, kaya blessing tayo ngayon na charity dahil ang daming nag-participate. Okay, anong masasabi niyo? Good job, brothers. Good job. Good job. Good job and God bless everyone. Okay. Masasabi namin sa inyo. At dahil yan sa mga riders na mga kasamahan At dito, natin. tinulungan namin sila nanay at tatay para isakay sa sasakyan dahil para ihatid sila sa kanilang bahay. Dahil marami kasi ang kanilang mga relief goods, may bigas, patig, 2 sako sila. Kaya kailangan sila ihatid sa kanilang tahanan. Kaya ito, sinakay namin sila at kasama ang kanilang mga relief goods, bugas. Kaya maraming salamat din mga master, mga sir, ma'am dahil kahit sa huling oras ay andyan pa rin kayo, kasama, tulong tayo at ito po ang charity na to ay hindi po ito masaksis kung wala ang bawat isa sa atin. Kaya maraming salamat sa inyo, maraming salamat sa ating lahat at ang Panginoon na po ang bahalang magbalik sa bawat isa sa atin sa kagandahan ginagawa natin ngayon. Ang Panginoon na po bahalang magbalik sa atin ng mga blessings. Kaya maraming salamat. Hindi po ako magsawang magpasalamat sa mga kasamahan natin, sa bawat isa sa atin dahil sa ating magandang panooban. At sa araw na ito ay may tao na naman tayong natulungan at may tao na naman tayong napasaya at sana ay marami pang mapasaya natin at matulungan. At ito, magtatapos na ang ating charity, kaya picture muna at sa ating mga idol at mamaya ay uwi na. Kaya palagi kong sinasabi, ride safe always mga master, free before rides para sa protection natin. Walang ibang maproprotect sa atin, wala tayong ibang kapitan, wala tayong ibang panalanginan kundi ang Panginoon para sa ating guide, sa ating mga rides. Siyempre, andyan tayo sa kalsada, kailangan natin ng proteksyon, walang iba kundi ang ating Panginoon. Kaya ride safe always mga kajojo. Bye-bye! Video ko eh. Shout out sa ato ang cameraman nga walay lain kundi si Sano from RGBI of Vloggers of Mindanao Tagum. Let's go! Okay, kargahan na natin yung mga ano ni tatay. Oh. Okay, kay tatay ni nakakuan, the groceries and bugas. Ang bukas rin, nagpahinti lang. Isang kabuhan namin akong niliguay. Thank you. Sis Iyay. Okay, ito na. Pwede na matapad mo. Adiri ka tayo kay plaster. Karga mo na wheelchair. Okay. Okay. Ito si tatay, kaduha nga beneficiary natin. Kanang get well. Ha? Amping. Salamat kayo. Okay. Di ba sukod ang kalipay ni tatay kanina, di na siya makasulti tungkol sa iyang kalipay, nakatulo na lang ang iyang luha tungkol kay. O karon si tatay mouli na hihatod na siya sa ato ang atong kuan pudli sa atong barangay nga supportive kaayo ang kuan nila pudli. Sige. Ayaw, dong, ikaw lang gulit anong kuan daw aron dili makuan. Apalaw si Sano naman Sano. Okay, umato na si tatay. Okay, bye tay. Amping po. Okay. Bye. Bye. Tatay, karon beneficiary. Ngayon po natatapos na po ang aming charity at natanggap na ni tatay at inanay ang kanilang mga relief goods, bugas at saka cash. Kaya awian na. So mga kauban kong mga riders, mga team, kami na lang ang naiwan dito. Dahil pupunta kami sa bahay ni Martis dahil doon kami mananghalian. Kaya dito na magtatapos ang ating video. Let's go. Daghang salamat. Maraming salamat po sa sumusuporta na nanood sa ating video. Labi na sa YouTube channel natin. I hope na mag-subscribe kayo, mag-share. Yun lang po. Maraming salamat and God bless us all.